back again to my channel. This is Juliet from Pinoy Kitchen. For today's video, I want to make Sapin Sapin. Isang Filipino recipe na naman tayo, guys. Sweet recipe, Sapin Sapin. Before anything else, please subscribe to my channel, click the bell button, and select the all for more videos. So let's start for our ingredients for today, guys. Sa ating sapin-sapin, mayroon tayong ground glutinous rice or malagkit. 1 1/2, 1 3/4 cups. And then, mayroon tayong condensed milk. Half lang na gagamitin natin ito, guys, kasi masyadong matamis yan. So, half cup of fresh coconut. So, kinuha ko siya dito, guys, sa fresh coconut. Nakabili ako ng fresh coconut. Half cup lang. And then, half cup of sugar. Also, meron tayong coloring. 3 kinds of color. Okay, 3 color ang gagawin natin dahil wala naman tayo pang flavoring. So, meron akong pang flavor, guys, na ube. Ube lang. So, the rest, gamit na lang ako ng coloring para may kulay ang ating sapin-sapin. So, let's start to make our first. We have to set aside this one, guys, kasi gagawin natin siyang latik. So, kukombine na natin lahat ng ating ingredient. Divide into 3. Yan. Diyan natin yung isa. Tapos dito naman yung isa. So, mayroon na tayong tubig. Ayan. Nagpapakulo na. At dito ko siya ilalagay. Maglagay tayo ng ube sa isang natin. Maglagay tayo ng 2 drop ng ube. So let's check the color. Ayan, okay na siya, guys. So supposedly may kailangan natin ng langka, kaso walang tayong langka. So ibang color na lang. So ayan, guys. I think dagdagan ko siya ng para medyo yan. Para matapang yung kulay niya. So, ayan. So, guys, ilagay na natin siya sa ating molder. Dito. Ilagay ko na dito. Yan. Tapos, i-steam na natin siya ng 10 minutes doon sa ating steamer. Kumukulo na yung ating tubig, so ilagay na natin siya for 10 minutes. Ayan, guys. Ayan na siya. So, magbilang tayo ng 10 minutes. And then, guys, yung dalawa, lagyan natin ng ibang kulay naman para iba-iba yung kulay natin. So, ayan. Lagyan ko siya ng red. So, I think I need to melt the
natin ilagay lahat para hindi siya masyadong mapula. Ayan. Ayan guys. And then, set aside. Yung isa naman, lagyan natin ng green color. Green. So, after 10 minutes, ilagay naman natin ito guys doon sa ating ipatong natin siya doon sa ating ube. So, ayan. So 10 minutes. Let's wait our mixture there for 10 minutes. So set aside. Ayun naman, i-steam tayo guys ng ating malagkit. Nang sapin-sapin ay maggawa tayo ng ating latik. Yung ating coconut cream. So now let's check our malagkit. Yan guys. Yan, ilagay na natin ang ating red color. So ito ilagay na natin ulit. Tapos steam ulit siya ng 10 minutes. So lagyan lang ng cover. Tapos steam ulit ng 10 minutes. Now, yung ating latik ay malapit na siya maging latik-latik. Yan, mabilis lang siya talaga guys na maglatik pagka fresh yung coconut natin. Ayan. Ito na guys, medyo malapit na siyang crispy. Ayan, nagmantika na siya Hintayin lang natin sa mga dry ang ating latik. Kasi i-design natin siya sa ibabaw mamaya. Tapos, yung oil, ipapahid natin sa ating sapin-sapin. Ito na guys, ready na siya. Pero hindi siya talaga maraming latik Ayan Hindi lang. May pang-design na tayo ng konti. Ayan, okay na. Ayan na guys, i-check na natin ang ating red color. So, okay na. Ilagay na natin ang green. Ang ating green color, tsaka steam ulit ng another 10 minutes. So, ang purpose nito guys, para yung kulay niya ay hindi sila maghalo-halo, kaya ini-steam bawat kulay. So, sa unang kulay, steam mo ng 10 minutes, sunod na kulay, 10 minutes ulit, tapos ito, yung pinakalas. So, another 10 minutes, at yung sapin-sapin mo ay luto na. Ayan. So, i-check na natin guys ang ating sapin-sapin kung luto na. So, I think luto na siya kasi wala nang dumidikit na. Ayan, konti pa. Medyo mayroon pang konti.
So, ayan, ito na. So, ayan na siya guys. Lalagyan natin ng oil sa gilid para pag mamaya pag tinanggal natin siya ay madali lang siyang tanggalin. So, ito na yung oil na ginawa natin. Yan. Yan. Mamaya, titingnan natin yung kulay. So, ito kunyari, pandan yung sa ibabaw. Tapos, strawberry naman sa gitna. Ube yung sa ilalim. Yan yung flavor. Kunyari lang. Yan. So, lagyan natin siya ng oil. Yan. Yay! So, ito na guys ang ating sapin-sapin. Oh, ayan. Try natin. Medyo malambot pa kasi mainit. Masarap siya pag maraming latik. Shout out everyone. Shout out Team 1K, Team CC. Share the Rock J Video Vlog, Saraja Bautista, Sis Jadas TV, Ma'am Carla's Adventure, Sis Sinaida Basas, Sis Jennifer Limbawan, Ma'am April Joy Obod, shout out Sis Jarwin and Kat from Dubai. Shout out also Ma'am Susan Soto Simon, Mars Jackie, to all my friends here in Dubai, in David, Idol Milani, Nadja, Bailin, Dailin Talana, sa lahat ng mga nanonood ng friends ko dito sa Dubai, may love shout out. Shout out Sir Jonal Bagarin from Saudi Arabia. Thank you so much for always watching my video. Ingat-ingat lagi dyan sa Saudi, sir. Shout out also to all my friends here in Dubai who's always watching my video. Salamat sa inyong lahat. Tsaka sa aking family sa Pilipinas. Thank you so much. Support. And also to all my viewers, my subscribers, my love shout out everyone. Thank you for your support. Kahit hindi ako nakakapag-suporta sa inyo guys kasi busy ako dito sa work. So, minsan nagsusupport ako pag direct time ko lang talaga. Siyempre, inuuna ko yung trabaho ko dahil mahirap mawala ng trabaho. Sa panahon ngayong pandemic, so mahalaga pa rin ang work natin kaysa kay YouTube. Bali, extra lang natin ito guys, no? Para kung may kita man tayo sa YouTube, meron tayong extra income. So, dagdag din natin sa ating sahod ngayong pandemic. So, shout out everyone! Maraming salamat sa inyong suporta. I hope you enjoy my video. See you on my next video. Please support my channel. Bye everyone. God bless. So, shout out also guys kay Ma'am Marcela Omandal, Ma'am Engab Channel, Sir Aristio Garonilia, kay Vivid Myra's Vlog, Sweden,
Kay Solano TV from Saudi Arabia. Shout out everyone. Shout out to all my classmates from TUP. Shout out also for my classmates from Mauban, Quezon. From Filipinas College, Mauban, Quezon. Shout out guys. Saka sa mga classmates ko from elementary sa Iloilo. Shout out kay Inday Meli from Abu Dhabi. Kakarating lang niya dito guys. So, yun. Welcome back again sa Dubai. I love Dubai. So, ayun lang guys, no? Bye-bye everyone. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa aking channel. Kahit hindi ko kayo nasusuportahan, sana, susuportahan nyo pa rin ako kahit hindi ako nagsusuporta sa inyo. Babawi ako sa inyo guys kapag ka nakauwi ako sa Pilipinas. So, inshallah, makauwi na ako this year. Sana may biyahe na. So, bye-bye everyone.